Ay, nandito po kami sa ay, Yan, video ka rin. no? Tatak very nice. Lasengo. Ano gusto mo? Dalawa yung gusto ko eh. Yun, at kasya yung andon. Ay, ito, masarap to. Yun yung receiver itong ice cream. Very cute. Very cute. Bigyan mo ito. So cute. Okay. Yeah. What?